Bago yung neutral lang po, pero pag park stable, tapos ano. pag po. park stable, Oo. pag neutral, gaganon-ganon. Ganun po. Pag naka-on yung reverse? aircon. Pag reverse, nagbabibrate po pag... Sige, pandarin Ito mo. po. Tignan mo. Ay, gasolina pala. Gasolina ka ba? Oo. Gas bin. Ay palitan, hindi pa rin. Taas ko, mataas talaga itong sakay na to. May pala nga, gumaganon-ganon. Ano lang yan? Over lang yan. Ano ang ability? Napalitan na rin po. Napalitan niya ng ano. Tawag ka, Beg. Yan, gusto ko lang malaman yung ano eh. Yung anong sabi nung iba nung pinatingnan mo yan? Yung valve clearance sir, una. Una ba part clearance? Okay. Sunod, fuel pump. Fuel Kaka-testing lang po nung map set. Map sensor. Bukod doon, wala nang ibang ginalaw. Pinatune up ko po siya, pinalitan ng mga parts. Tapos ganyan ang kondisyon ng andar. Opo, ganyan. Beg, rep mo nga konti. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Oo. Dahan-dahan pa. Ganun lang, kato. Oo. Isa pa. Tama na. Okay na. Kaya ito muna, mag-loose muna ako nito. Ha? Kasi may misfire eh. Mayroong isang silindro na hindi gumagana ng matino, kaya ganyan yan. Ayan ha, titigil ko yung trabaho ko dahil... Opo sir, pasensya na po sa bala kasi ano ko eh. Ayaw mo lang yan, Ted. Hindi na po talaga ako mapanatag. Doon kay Papa, tignan mo. Nabiyahe po kasi namin malayo. Kuha ka doon sa ano, Magka-Amerika. sa kahoy. Titingnan natin dyan kung alin yung nagmi-misfire dito ha. Ang problema lang kasi nito, maikli. Tika lang. Tika lang. Start, sir. Diba parang ganun lang ang andar mo. Diyan banda, wala. Doon sa may baba banda, meron. Pero malakas yung dito. Kita mo yung kuryente. Patay mo muna. Ano no? Ayun yung pangalawa. Dito kasi. Kasi mas malakas ang palyo nito. Ibig sabihin, patay! Ibig sabihin, Ayun, may crack. May crack. yan. Makikita natin yung andar niya. Crack ba yun? O guhit lang? Start nga! Ayan, pangatlo. Yan yung under niya na pino. Yan. Yan. Wala. Walang kuryente. Walang kuryente. So ito yung problema. So ipapalit natin to. Wala talagang pumipitik ko. Walang may pitik. Kanina meron tak. Oo, mayroon yan. So ito yung problema, yung number 10 na to. Yung coil na to, yung coil pack na yan, yan ang problema dyan. Sige, patay. Pandarin mo nga. Pag malakas ang palyo dyan, okay yan. Okay yan. Oo. Ayan, number 4. Sige, start! Oh, yan.
Ayan, yan yung ano, meron siya narinig na pitik. Kung walang leak. Okay yan, sige patay na. So ito na yung bagong bili. So replacement nga lang kasi nga medyo ang mahal kasi nito pagka original nito eh. Ito papalitan namin itong luma kasi ito yung misfire na hindi pa nila nakuha uli. Tapos inukihan na. Ngayon problemado pa rin yung may-ari. Kakabit natin dito yung bago. So tinisting natin gamit yung pantesting natin. Nahuli natin kung saan may problema. Nagme-miss pa yun. Oh, Pero ilan yan? Marami. Apat eh. yan, pero isa yung ano. Isa Try lang mo yung nga, problema. try mo nga. Kami. I-rep mo nga. Konti. May konti pa. Pero baka Meron dyan. pang kaunti. Ibig sabihin, itong dalawa mo, kailangan mo talaga mapalitan. Dalawa yung may problema. Sige ha, patay mo, patay mo. Start. Oh, wala rin. May problema itong ano mo, lika. Walang binibili na ano. Ayan, oh. Yung ito. So, patay mo nga ulit. Ito, mayroon siyang binibigay. Dali ha, ulit start. Ayan, wala pa lang siyang binibigay. Ayan, mayroon siyang binibigay, mahina. Hop, patay. May miss. Pakita mo ano. May miss yun. May problema ito sa signal niya. Pero mas malakas ang tunog na kumpara kanina. I-read mo nga ang konti. Oh, tama na. Patay mo na. Patay lang. Ayan, Mas medyo matino na siya. mas matino na to. Ulit mo May onte. Halika. Patayin mo muna dyan. Kailangan itong iba mapalitan eh. Kailangan itong iba mapalitan sir kasi mayroon pang kaunti. Apo. Kaya pinakamaganda nito yung apat talaga eh. Palit. Kaso ang mahal ng isa, no? Kung makakita ka sana ng surplus nito na original, kailang minsan ang hirap makakuha. Kay Mark wala, kay Mark. Sino Mark? Sino May Mark? Si yung sa Valencia. may Mark ba number pangalan? sir. Oh, Ano, 400 lang sa Shopee. ay wag yun. Wag po yan. Oo, kakukuha doon. Sa sakit ulo, 400 sa sakit ulo mo dyan. Kung gusto mo i-try mo. Walang problema yun. Pero parang alam mo sa'yo. 400 sir, baka mamaya isang gamitan mo lang yun. Pag nag-init yun, wala na yun. Kaya possible sir sa ignition ko.